Alright, good morning sa inyo mga masters, mga idol, and sa lahat po nang nag-click ng video ito. So sa aking mga subscribers, good morning. At ang video ito ay para sa mga newbie sa Kawasaki Barako. Particularly yung Barako 2, Barako 2, 175 na 2022 model. Okay, kung nagbabalak kang bumili ng ganito, siguro makakatulong tong video to para sa or baguhang user ka lang ng Barako 2 2022. So tara. Okay, so yun na mga idol. So bago ko ituloy yung aking video, gusto ko munang i-shoutout si BBM at Sarah. So shoutout na rin kila Nepo Museno, TV Mix. Shoutout. Shoutout kay 05. Shoutout din kay Medj Joe TV. Shoutout kay Lucas TV. At kay Sir Andres Alfaro na kaparehas ko daw ng unit. Parehas kami ng Barako 2 2022. So, yun. Siya nga pala, guys, bago ko ituloy yung video, disclaimer muna tayo. Hindi ako mahusay na mekaniko or batikan na mekaniko. Actually, beginner lang ako na rider, no? Hindi ako mekaniko. Sabihin na hindi ako mekaniko. Pero ako, enteng buteng-teng ba? Yung mahilig mangulikot. Yan. Yung mga makina ganun. Pero hindi ako mekaniko. So, kung may mga advice kayo, mag-comment lang kayo down below. At kung gusto mag-shoutout din, comment lang. And yun. So sa video to, kung napanood nyo yung last video ko nung like 12 days ago, dun sa video yun makikita nyo na napaka hard start pa rin ng aking Barako. So in that time 500 kilometers ang natakbo niya. So nag-change oil ako nung time na yun. At nasabi ko dun sa video yun na mag-aantay ako hanggang 1,500 kilometers para madala ko dun sa motor trade at sila na ang mag-adjust kung ano man kailangan i-adjust. Pero kinabukasan nun, hindi na talaga ako makapag-antay. Gusto ko talagang kalikutin. Kaya ginawa ko, kinalikot ko na siya. Kinalikot ko siya. So, ang ginawa ko, nag-adjust ako ng fuel and air mixture. Pero bago ko ginawa yun, nag-check ako nag-spark plug reading muna ako. So, pagkabaklas ko ng spark plug, ang reading niya is lean kasi nagkukulay puti siya, abo. Kukulay abo. Kaya lean siya. Lean yung reading ko sa spark plug ko. So, ang ginawa ko, nireset ko yung fuel and air mixture. So ang nilagay nung galing sa motor trade is 4 turns ang nilagay niya. So 4 turns na yun Ang nasa manual niya is 3.5 turns lang dapat. Pero ang nilagay nila is 4. Pero lean pa rin yung spark plug reading. Ngayon ang ginawa ko, nagdagdag ako ng isa pang turn. Ginawa kong 5 turns. So yun. After nun, pagkagawa ko ng 5 turns, sinalpak ko na ulit. And then, ang nangyari is, abangan nyo. So yun, yung mangyayari ngayon, ito yung outcome nung ginawa kong additional turn. Okay, so abangan nyo guys. So, balik na tayo sa video. Alright. Yun, siya nga pala pahabol guys, yung mga video clips na nilagay ko dito sa video to, yung
yung tatlong motor dito sa amin, pero yung dalawang video clip kinuha ko sa grupo ng Barako 175 Nation, yan sa Facebook group. Doon ko nakuha yung dalawang video clip. So parang doon napansin ko nagbabangayan sila kung gaano kabilis pa startin yung mga motor nila. So yun. Alright, let's go. Right, so ito guys, isang Barako 2. Mga naunang generation ng Barako 2. Ito siya, cold start. Tingnan natin kung makakailang kick siya bago mandar. 1, 2, 3, 4, 5. Hindi pa yun naka-on na, warm lang yan. Yan na. Ay, nag-choke ka dun ba yun? Nag-choke ka? Old model yun. Yan. So, ganun talaga yung mga Barako. Mahirap talaga i-start, So yun yung starting niya. So gumamit siya ng choke. Tapos antayin natin yung ibang Barako users. Gawa rin tayo ng clip. Right. Ito yung pangalawang Barako dito sa paradahan. Magpapaandar ngayong umaga. Barako 2 din. Tsokan mo na lang. Tsokan mo na. Tunay na atakwam na tambot so simple lang ngayon kakas lang natagsan mo nga yung isang Barako kanina, hindi ko alam kung anong year yun. Mga 2016 siguro. Mga year na di kinibuking. 17 nga model. Buwan Barako to na. Tapos atoy 2020. 2019. Ito 2019 model. Tapos yung isa kanina, mga siguro earlier. Mga sabihin na natin, nasa 17 or 2018 model yun. Alright, ayan. So, antayin pa natin yung isang Barako user. Ganito rin yung motor niya. Antayin natin magpa-andar. Barako 2021 version. Pero nakapagpa-andar na to kanina. Galing sa baba. Panoorin natin pagpapa-andar niya. Sama kita sa vlog, Nathan. Yun, no? Galing sa baba yan. Easy start naman siya. Lang siya. Electric lang yung ginamit niya. Mainit na ba yan? Hindi ba? Medyo. Medyo nakapagpainit na siya. Yun, easy start naman. Pero yung dalawa kanina,
medyo hard starting. Meron pang isang ano dun, 2019 model pero wala yung may-ari. Alright, abang tayo. Right. Alright mga master, so ito na yung epekto ng ano ng adjustment ko. So ipapakita ko sa inyo. So start natin yung motor ko. Right. So ito na siya, Barako 2. Yan, so yung last video na in-upload ko 500 km siya nung nag-change oil ako. Tapos hindi siya gaano nakalabas, may naidagdag na 234 kilometers. Yan, so ayos natin yung camera para makita niyo yung starting. Kung hard start pa nga ba yung 2022 model. Okay, so yun na nga mga idol, kung napansin nyo, nakuha ko lang siya ng 3 kick, so mandar na siya kaagad. Hindi kagaya ng dati. Kung hindi nyo napanood, pakibisita nyo yung latest na in-upload kong video about dito sa Barako nung nag-change oil ako. Papansin nyo doon, napaka hard start nya simula nung nilabas ko siya doon sa motor trade. Napakahirap niya paanda rin, grabe. So pero nung time na na-adjust ko na yung fuel and air mixture screw, nakapagdagdag ako ng ikot, nakapagdagdag ako ng gas kasi lean siya. Medyo umokay na yung pag-start niya mga idol. Mas madali na siyang start. Yun na nga, minsan nakukuha ko siya ng 1 click lang. So magandang magandang achievement na yan. Minsan, 1 kick, minsan 2, 3. Wag lang tayong lumalampas sa 10, 15, mga 20 kicks. Ganun, 'di ba? Tsaka yung hindi natin
sinasanay sa ano, sa choke. Kasi meron din atang hindi magandang may dudulot pag parating naka-choke, 'di ba? So, hindi naman sa masama gamitin, pero dinesign yung choke talaga pag cold start, 'di ba? Pero parang mas maganda pa rin pag napapaandar mo ng hindi ginagamitan ng choke. So, yun, mga tropa, para sa mga bago, siguro naman may makukuha kayong idea sa mga nagpaplanong bumili ng ganitong model. So yun na nga, at least meron na kayong basis pag bumili kayo. So kung nagtataka kayo kung bakit alam ko yung mga ginagalaw ko dyan, kasi nanonood din lang ako ng mga vloggers na mechanic kagaya ni Sir Mariano Brothers Moto TV, at saka ni Shoutout, at saka ni Sir Chris Custom Cycle. So yung dalawa ngayon yung pinapanood kong channels pag about sa mga motor. So yun, trinay ko, okay naman. So check natin ulit next time kung kamusta ulit yung sunog ng spark plug. So kung bago ka lang sa aking channel, baka naman pwedeng pa-subscribe dyan, pa-like na yung video, baka pwede pa-share na rin po, and huwag kalimutan i-pindot yung notification bell, mga kaibigan, para parati kayong notified pag may mga bago akong video may upload. So yun na nga, maraming salamat sa pagtatapos ng aking video, and sana supportan yung mga upcoming videos ko. So thank you and God bless.